Pinagaling na kayo ng Panginoon Kristo, hindi ako nagpagaling sa inyo ha. Kung kinukulang kayo, bahala na. Nawala na yung sakit dito nyo. Nagagalaw nyo ng kamay nyo. Nakakatayo na kayo at nadidiin nyo na yung paa nyo. Malaki nang ginawa ng himala ng Diyos yan ha. 9 months na rin yan, di ba? Maraming salamat. Maraming salamat. O, nagbago na mukha nyo. Gumanda na pala asawa nyo tayo. Tingnan nyo yung asawa nyo rito kanina. Talagang pangit na ng asawa nyo. Ngayon nakangiti na. Pati balakang lahat. Huwag mong ididilat lang yung mata mo kasi mananalangin ako ng time team para magkaroon ng power to ng gusto. Hihinto ko muna yung bibig ko sa demo sa inyo. Basta alam niyo na yung ginawa niyo kanina. Yun lang, paulit-ulit. Taas, pababa ulit. Taas, pababa ulit. Kumanda ka, nanay. Ano ang pangalan? Pangalan niyo ano? Pangalan mo ano? Ano ang pangalan mo? Ano ang pangalan mo? Nanay, ano ang pangalan mo? Aray ko. Hindi mo alam pangalan mo? Hindi mo alam pangalan mo? Ano ang apelyido mo? Hindi mo alam ang apelyido mo? Kasi na kasasabi mo lang bago ka sa papikitin. Ano ang pangalan mo? Sa pangalan ni Kristo. Ano ang pangalan mo? Aray ko. Pangalan mo ano? Aray. Kilala mo ba si Kristo? May takot ka sa Kanya? Opo. Babae ka lalaki? Aray ko. Di ko. Hindi mo alam kung babae ka lalaki? Aray. Ano ang pangalan mo? Meron nakasabi sa kanya. Hindi mo talaga alam pangalan mo? Hindi. Babae ka lalaki? Hindi pa rin, hindi mo alam. Kasasabi mo lang kanina bago ka pinapikit ng Diyos, alam mo ang pangalan mo? Ano ang pangalan mo? Hindi mo alam. O, lumayas ka dyan mamaya ha. Kalasin mo muna yung nilagay mong sakit. Papasok ka pa sa loob ng katawan niya. Papasok ka pa sa loob ng katawan niya. O, hindi na. Okay, kalas. Hindi mo alam kung babae ka lalaki? Nanay, alam mo ba ang pangalan mo kung babae ka lalaki? Hindi. Hindi yan ang asawa mo. Posible pangalan niya, hindi niya alam. Tinatawag ko na nga nanay. Alas! Huwag ka nang papasok sa loob ng katawan nito, ha? May galit ka ba dito sa taong ito? Opo. Aray. May galit ka? Ano kinagagalit mo sa taong ito? Kung nagagalit ka sa kanya, kung totoo talaga nagagalit ka, anong kinagagalit mo sa taong ito? Anong kinagagalit mo? Anong kinagagalit mo? Ha? Nainggit ka sa kanya? Bakit ka naman nainggit sa kanya? Ano? Bakit ka nainggit sa kanya? Asan ang dasal? Magnetiko! Amen! Pipilipitin kita sa loob ng katawan niya. Bakit ka nainggit sa taong ito? Masipag! Masipag siya? Kakilala mo ang taong ito? Magkakilala kayo hindi? Hindi ko alam. Hindi kayo magkakilala? Paano ka naman nainggit sa kanya? Nakita mo lang ba siya? Magkalapit bahay lang kayo, magkalaking lugar. Sagutin mo tanong ko! Ayaw mo magsalita ng totoo ha? Palitan ng antas ang dasal. Bigyan ng apoy at kuryente, mas malakas pa kaysa dati. Sa pangalan ni Kristo, amen. Magsasalita ka na. Ha? Binawasan ko yung palito. Papalitan ko na matinding init ang katawan mo. Bakit ka nainggit sa taong ito? Bakit ka nainggit kay Valdez? Masipag! Babae ka lalaki? Hindi ko alam. Hindi mo alam kung babae ka lalaki. Magkakilala kayo. Magkakilala kayo. Malapit ka lang o magkapit-bahay lang kayo. Malapit lang. Sige. Ulit tanong at kakausapin kita ng maluwalhati. Malalaman ko rin naman kung babae ka lalaki. Isang tanong, isang sagot lang ang kailangan ko. Papakawalan kita. Kung sasagutin mo lang ang tanong ko, babae ka lalaki? Sa pangalan ni Kristo. Babae ka lalaki? Hindi mo alam kung babae ka lalaki? Eh patayin na lang kita. Para matapos ng paghihirap niya. Bakit ka naman nainggit sa taong ito? Bakit ka nainggit? Hindi mo alam. O kalasin mo yung lagay mo sa kanya. Mabait siya. Mabait. Lahat ng tao mabait pagtulog. Kalokohan mo. Yun lang ang kinagagalit mo. Kakausapin mo ko hindi. Hindi siya madamot. Hindi siya madamot. Anong personal mo naggalit at inggit sa tao ito? Kay Valdez. Bigyan mo ako ng konting dahilan. Anong personal na galit at inggit mo kay Valdez? Anong personal at galit mo inggit kay Valdez? Opersahin kita, maniwala ka sa akin. Nabigyan ko na siya ng protection sa katawan niya. Nautakan kita, alam mo?
Anong personal na galit mo kay Valdez? Yung una, hindi kita madampot-dampot dahil alam ko ginagamit mo ang utak niya, mahinang physical at spiritual niya. Ngayon, pinainom siya ng tubig ng Diyos para hindi mapinsala at hindi ang katawan niya. Anong personal mo ng galit at inggit kay Valdez? Babae ka ba lalaki? Sa pangalan ni Kristo! Babae ka ba lalaki? Hindi mo alam. Alam ko naman nagsisinungaling ka eh, kasi malapit ka lang sa kanila. Pero ang gusto ko lang malaman kung babae ka lalaki. Alam ko na kung anong kasarian mo. Gusto ko magmula sa iyong bibig. Aray ko. Tatanggalin mo hindi. Aray ko. Tanggalin ko. O sige, kalasin mo. Tanggalin ko. Naiingit ka kay Valdez. Opo. Naiingit ka sa pamilya Valdez. Ha? Opo. Dahil ano daw, bakit ka naiingit sa kanya? Masipag siya. Paano naman siya naging masipag? Ano ba trabaho niya? Kalas! Hanggang wala akong inuutos na hinto mo yung kamay mo. Anong kinakasipag mo kay Valdez? Paano siya naging masipag? Kung bakit ka naiingit sa kanya? Sasagutin mo ako ng tanong mo, sasagutin mo yung tanong ko, tutorturin kita sa loob ng katawan niya. Huwag mong pilitin, idadaan ko sa dalawang antas na dasal, maniwala ka sa akin, lulupay-pay ka dyan sa loob ng katawan niya. Di na kita pagbibigyan, pupugutan kita ng hininga sa loob ng katawan niya. Naiintindihan mo, sinasabi ko sa'yo, ikaw ba yung magkukulang o dinadasalan mo lang to sa isip mo o pinapatrabaho mo to? Sagutin mo yung tanong ko sa tatlo, ikaw ba yung magkukulang o pinadadasalan mo to o mismo ikaw ang nagdarasal? Ayaw mo tayo magsalita. Ayaw tayo ito. Pangit dito. Pinapatawa mo ako, ha? Gusto mo maging salbake. Kita mo, holy water pa lang nilalapag ko sa'yo. Napapasok ka na. Kasi nagsisinungaling ka. Ha? Magsisinungaling ka pa, hindi pa? Ano nga ka doon sa tatlo? Ikaw ba yung mangkukulam? Mismong ikaw ba nakakausog? O ikaw yung nagdarasal sa kanya? Sagutin mo yung tanong ko. Pinagawa ko po. Pinagawa mo. Magkano binayad mo sa maggagawa? Babae to lalaki naggagawa sa'yo? Babae, lalaki ang inutusan mo. Babae. Ano yun? Bata matanda pa? Matanda. Magkano binayad mo? Marami. Magkano ka marami? 100,000? 150,000? 300,000? Kalahating milyon? 1,000,000? O 20 mil? 10,000? O 5,000? Alin sa lahat ng sinabi ko? Hindi ko alam. Magkano binigay mo? Magkano binayad mo? 10,000? Alam mo bang masama yung ginagawa mo? Bakit ano bang matinding paggagalit mo rito kay Valdez? Sagutin mo yung tanong ko, ano bang matinding paggagalit mo kay Valdez? Kung naigit ka, bigyan mo ako ng dahilan. Hindi naman ako mangula. Alam mo ang tanong ko si Magnitico. Di para ko rin ginisa ang aking sarili. Dinidetect niya lang kung talagang totoo sinasabi mo. Anong kinaingit mo kay Valdez? Anong kinaingit mo sa tao ito? Ang sipag nga. Ano ba trabaho ng asawa niyo? Huwag ka makikinig. Ano trabaho niyo? Nagbabayin siya ng kamuto. Hindi lang ang kinaingit mo. Kasi tatanim na siya ng kamote. Bakit? Gano'n pa kalaki ang palaya niya para kaingitan mo? Bakit? Kasama ka ba niya sa trabaho? Bakit kasama ka ba niya sa lugar niya pinagtatrabaho niyo? Mababaw na dahilan. May dahilan ka kung bakit ka nainggit. Ano bang kinagagal mo? Lalaki ka ba, babae? Babae ka ba, lalaki? Hindi pa ako galit, ha? Sinisigawan pa lang kita. Ayaw mo talagang mamin. Patay na nakiya kita. May anak ka ba? May apo ka ba? May anak ka ba? May apo? Ha? May anak ka ba? May apo? Aray ko. Bibigyan kita ng pagkakataon. Pupugutan kita ng hininga sa loob ng katawan niya. May apo ka ba? May anak ka ba? May anak ka na? May apo? Meron na po. May anak ka. Mahal mo ba ang anak mo? Mahal na mahal mo sila. Isusuko ka sa Panginoon o hindi? Isuko na po. Lalaki ka, babae. Alam ko kung anong kasarian mo sa loob ng katawan ng taong ito. Sabihin mo lang ang katotohanan, titigilan kita. Ano ang kasarian mo? Babae ka, lalaki? Aray ka, babae. Aray ka. Babae ka? O sige, kung babae ka, ilang taong ka na? Ilang taong ka na? Pupugutan kita ng hininga. Ilang taong ka na? Ayaw mo. Isang tanong, isang sagot. Ilang taong ka na? Ilang taong ka na? Ayaw mo talaga magsalita. 60 ka na? Ilang taon? Ikaw yung makukulang, may ikaw mismo yung nagpapagawa. O, tigilan mo, tagalin mo ang sakit mo. Tatatawagin ko pa yung magkukulang. Kailan mo pa ito ginagawa? Kailan pa? Aray ka, mama. Kailan pa? Aray ko. Kailan pa? Aray ko. Ayaw mo talaga akong tapasin niya. Sa pangalan ni Kristo. Sa pangalan ni Jesus.
na siya. Sige, kalas! Ito yung 10,000, binigay mo na lang sa pamilya mo para mabuhay pa sila at makakain. Pandemic ngayon. May personal kang galit sa tao nito, sabi ni Magnetico. Sabi ng Diyos, siya mismo nagsasabi sa utak ko, mayroon ka talagang galit sa kanya. Isipin mo yan, kung na-stroke yan, semi-stroke, kahit pa paano sa 8 buwan, 5 buwan, na tinetherapy siya, kahit 1 buwan, gagalaw yung kamay niya. Yung kamay niya hindi naka-close at hindi lang lagi nakaganon. Hindi niya magalaw ang kamay niya, masakit ang dibdib niya, masakit ang balakang niya, halos hindi niya maipantay yung mga kamay niya dahil alam ko meron diyan sa loob ng katawan niya. Pero hindi ako bumibitaw ng kulam kung hindi ko nakakausap. Pero ngayon, patutunayan ko na kinukulam tagang taong ito. Kalas! Ubos! Taga saan yung magkukulang mo? Taga saan yung binayaran mo magdarasal? Mag-anak mo ba? Kakilala mo ba yun? O kaibigan mo ba? Etc. May nagsabi ba sa'yo? Ano? Magkano ang binayad mo? Diba, 10,000 sinabi mo kanina? Aray ko, aray. Ha? Oh, O sige. Taga saan siya? Taga saan? Ayaw mo pa rin magsalita. Sa sa gusto mo, madadampot ko siya kahit hindi mo sabihin. Pero huwag ka magsinungaling kasi malalaman ko rin kung talagang ikaw lang ang nagdarasal sa kanya. Huwag ka nang humawak ng ibang kwento dahil mapapagod ka lang sa akin. Yung totoo, ikaw ba ang nagkukulam nito o mismong ikaw ang nagdarasal? Isang pagkakataon mo na lang to, pupugutan kita ng hininga sa loob ng katawan niya. Uling pagkakataon mo to, pinadadasalan mo ba talaga to o mismong ikaw nagagawa? Isa na lang pagkakamali mo, nagsisinungaling ka. Sasagutin mo yung tanong ko, hindi. Ayaw mo talaga sagutin. Sa pangalan ni Kristo. aray ko. Ano? Sasagutin mo yung tanong ko, hindi. Isang tanong ko na lang to. Naayos ko na yung mga biti niya, nayuyupi na. Ibig sabihin, gumagana na yung power ng Diyos. Wala na, hindi na siya nasasaktan. Ang uling tanong ko sa'yo, nayuyuko na to. Kita mo, hindi na nahihirapan yung asawa niyo. Di ba, hindi niya to nayuyuko? Huwag kayo mag-awa dito sa asawa niyo. Huwag kayo mag-alala, hindi magkakaroon ng pinsala itong asawa niyo. Maawa kayo sa lintik na sa loob ng katawan nito. Sobrang galit. Ulit tanong ko to, mismo bang ikaw ang nagdarasal nito? Ikaw mismo talagang pinakulam mo? Bibigyan kita ng pagkakataon para magbago. Sagutin mo yung tanong ko. Ikaw ang nagdarasal, mismong personal mong galit to, o mismong inudyukan mo at magbayad ka ng 10,000 para lang saktan ng taong ito. Ikaw lang talaga. Akala mo maisahan mo ako, huwag ka lang magawa ng kwento. Alam mo kung magkukulam ka, unang nadadampot ang magkukulam kaysa nag-uutang. Unang nadadampot sa lahat, ang mismo ang magkukulam kaysa sa nag-uutos. Sino ba nagtatrabaho? Di ba mga magkukulam? Pati ako pinaglulugoy-lugoy mo. Paano naman niya madadampot ko yun? Hindi wala na makakayahan yun, kaya nga nagbayad eh. Loko-loko ka, pati ako pinag-iisa mo ko. Sige, saan mo natutunan ng pagdarasal dito? Sino nagturo sa'yo? Aray ko. Sino nagturo sa'yo magdasal sa kadiliman? Ako. Paano mo nga natutunan yon? Sino nagturo sa'yo? Angkan mo, kaibigan mo, etc. Aray ka, kaibigan. Babae, lalaki nagturo sa'yo. Lalaki. Kaya pala may nakita ko lalaki sa'yo kanina. Sige, kalas. Kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Anong pinagdasal mo sa kanya? Anong kinuha mo sa kanya? Pangalan, picture, buhok, bagay, etc. Ano? Alan, aray ka. Pangalan lang. Sige, kalas. Bago mag-stroke to, sa kanto nilagyan o bago mag-stroke o na-stroke na siya. Na-stroke na po. Okay, kalas. Anggal, huwag mo nang ulitin to, ha? Huwag mo na ako pinagluloko-loko, ha? Sinasakyan lang kita. Kung sa iba, may isahan mo, ako hindi mo ako may isiyan. Nangangungot ka, pati ako pinagluloko mo ako. Kahit matanda ka pa sa akin, 60 plus ka na, hindi mo ko may isahan. Ingoy, 150 years na nagturo sa akin. Apo ka na lang niya sa tuhod. Sige, alas! Kailan niyang gagaling? Yung stroke niya, walang problema. Madali na lang gumaling yan. Kailan na lang gagaling yung katawan niya, binigyan mo sakit. Gumalaw na yung mga tuhod niya, nawala na yung sakit. Yung kamay niya, kanina nakaganyan, ngayon nakadiretso na. At naangat ko na yung mga braso niya. Nilagyan na ng dasal ng Diyos yan. Kailan niya yung gagaling? Kailan gagaling? Aray ka. Kailan niya gagaling? Kailan? Huwag mo kong dramahan. Ipit sa akin yan. Galing ko na. Okay nga, kailan ba ito gagaling? Kailan tatalab yung mga gamot sa katawan niya? Ngayon, bukas, makalawa, 1 linggo, sa 1 taon pa. Kailan? Aray.
bukas na po. Aray Gusto ko ngayon, kalasin mo lahat. Walang bukas sa araw na ito. Ako ang masusunod, hindi ikaw. Kalasin mo lahat. Linisin mo katawan niya. Anong personal mong galit sa taong nito kay Valdez? Ano pangalan ng asawa niya? Delia. Anong ginagalit mo kay Delia Valdez? Anong personal mong galit niya? Nanggit niya po ako. Talagang ingit na ingit ka sa kanya? Opo. May gusto ka ba sa asawa niya? Hala po. Wala ka talagang gusto. Talagang galit na galit ka lang sa kanya. Opo. Ingit na ingit ka. Opo. Bakit? Matapobre ba to? Hindi po. Mapagmura ba to? Tinatanong kita! Mapagmura ba to? Matapobre ba to? Hindi po. Yun lang, kinagagalit mo sa kanya, ingit na ingit ka. Wala kang kwenta-kwenta yung ginagawa mo. Nakakapasakit ka ng damdamin ng mga tao at nakakabigay ka ng sakit. At natutunan mo magdasal. Sige, kalasin mo. Ubusin mo lahat. Ubos! Hindi ko na alamin ang pangalan mo. Sige, alas. Magkalapit lugar lang naman kayo eh. Nagsisinungaling ka pa eh. Puro ka pa palayo-palayo. Ano kalayo? Mindanao? Wala dun sa Mindanao. Hindi ka, dito ka lang nasasagap. Ibig sabihin, ganito kabilis. Nadidetect ng papel at palito. Napakalapit mo lang. Hindi ka tatawid ng dagat. At ako pinag-iisip, niloloko-loko mo ko. Natutunan mo pagdarasal sa kaibigan mo lalaki. Kaano-ano mo yung lalaki mong kaibigan? Ano mo siya, kamag-anak, kaibigan niya siya ng asawa mo, etc. O paano mo siya nakilala, paano kanya naturuan, kailan niya mo naturuan? Kailan na naturuan? Ayaw mo ko sagutin. Kailan kanya naturuan? Ilang taon mo na itong pinag-aaralan ng dasal? Kailan? Tagal na po. Matagal na. Gano'ng katagal? 5 taon, 10 taon, 20 years, 30 years, kasi 60 plus ka na. Ilang taon? Walang pahinga, papahingayin kita. Kailan? Aray ko. Kailan? 5 taon na po. 5 taon na. Okay, saan mo siya nakilala? Okay, saan mo siya nakilala? Doon sa malayo. Sa malayo. O kaya nga, gano'ng kalayo? Paano mo nga siya nakilala? Kasi hindi naman tuturuan ka ng isang mag-isang magdarasal ng kasamaan kung hindi mo siya nakilala ng lubusan. Ano to, nagkita lang kayong dalawa? Isang beses lang ka nagkita, tinuruan ka na niya. Pati ako pinagluloko mo ko, mo pinagluloko ha. Paano kayo mo nakilala? Paano mo nakilala ang taong ito? Paano mo nakilala? Ipilibiti kita sa loob ng katawan niya. Ayaw mo talaga magsalita. Aray! Paano mo nakilala? Aray! Ha? Paano mo nakilala to? Paano mo nakilala yung tao yung para turuan ka sa kasamaan? Ano mo siya? Kaibigan. O, 5 taon mo na siya kilala. Paano mo siya nakilala? Saan? Sa Tarlac, sa Pampanga, sa Bisaya, etc. Saan mo siya nakilala? Paano mo siya nalaman na nagdarasal sa kadiliman? Sa baryo niyo? Sige, taga doon to sa inyo? Nagturo sa'yo? Taga doon? Sige, kalas. Aray ko. Ubos lahat. Marami pa. Kalasin mo na kalasin. Wala kayong titira. Lahat. Hindi mo alam kung babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Ay, babae! O, sige, kalas. Ay, babae! Ba't kanina tinatanong kita kung anong pangalan mo, hindi mo masagot. Sige, kalas. May anak ka na. Ilan ang anak mo? Ilan ang anak mo? 5 po, 5. 5. Ilan yung panganay? Ano yung babae lalaki? Babae po. Panganay mo? Opo. Nasasagot. Itong taong ito. Ilan anak nito? Aray! Aray! Ilan ang taong ito? 5. Anong panganay niya? Aray! Lalaki. Ikaw ang panganay mo, babae. Opo. Peras kayo anak, 5. Sige, kalas. Panganay niya daw, babae. Sige. Kalas. Ilan taon na yung panganay mo? Ilan taon na yung panganay mo? Kukurinta na po. 40. Eksakto, 41, 42, 43. Ito, yung anak nitong panganay, ilang taon na? 29. 29 lang yung anak nito, panganay. Babae lang siya, kalas. Bagay, matanda ka na, 60 plus ka na, natural, ganun talaga yung edad ng anak mo. Kahit 30, di pa rin tumbas. Sige, kalas. Gagaling na to, ha? Opo, opo. Tanggalin mo yung pagdarasal, ha? Opo. Pagbibigyan kita, pag inulit mo to, masalamat ka, nagyuyukuhan na yung mga paa niya, nagkakaroon na ng power. Lahat, kalas. Na ganun yan yung kamay niya. Kalas, ubusin mo. Lahat, wala kang ititira. Wala kang kadala-dala magkulam, no? Wala kang kadala-dala magdasal. Kung pinagpataunan mo pagdarasal sa Panginoon Kristo, sige, kalas, pati ako pinagloloko-loko mo ako eh. Paano mahuli ang isang magdarasal? Kaya nga wala nga siya kakayahan dahil mag-uutos siya. Kaya ka, pati ako iniisahan mo pa ako. Gagamit ka pa ng ibang tao para pag awayin mo yung mga tao, ha? Salbahe ka, ha? Unang madadampu sa pagkukulam, mismo ang gumagawa. Bengot ka talaga, no?
Ano naman kakayahan madampot ng isang taong yan? Eh kung wala naman yan, wala. Pwede, kung nakisundot siya. O nakisali siya doon sa tao. Napakukulang po itong taong ito yung picture niya. Sasabihin siya na makukulam. Teka, bibigyan kita ng tips ha, para maintindihan mo. Bugok, ha? Kumuha ka ng picture, sabi mo, great ako sa taong ito. Sabi mo, magkano bayad? Pag sinabi niya, 5,000, 10,000, 15,000. Ano ba kinagagalit sa ito? Sasabihin siya na magkukulam. Bakit mo siya pinapakulam? Et tatanong mo, ko, bahala ka. Ngayon, kung gusto mo epektibo tumalab ang pagkukulam, tuturuan kita para malaman mo lang katotohanan, ha? Dahil tinuro sa akin ng lola ko to para daw tumalab. Pero hindi lola ko magkukulam, ha? Tinanong niya yan sa mga nakalaban niya. Yung dulan ng galit mo doon sa tao, ulaw na lang. Pag nakita mo yung pagmumukha niya, galit na galit ka. Yung galit ng puso mo, yung espiritu mong masama, umaalili doon sa picture. Kulang na lang, durugin mo at kulang mo. Pag nakikita mo pagmumukha niya, gusto mo saksakin. Yun, sa sobrang galit. O pwede yun, kung nakisundot ka niya, sabi niya sumundot ka, yun, madadampot ka. Hintik ka, pati ako pinag-iisa-isa mo, klik ka. Lahat yan, bago ko natuto sa paggagamit ng lola ko, binigay nila sa akin yan, galing sa Pong Nazareno. Inalam ko na lahat ng detalye niyan, kaya hindi mo ako maisahan. Halas! Ubos! Kita mo kung may alaala pa yung asawa mo kanina, pagkapikit. Alam ko naman pangalan niya kasi pangalawang sesyon ng paggagamot sa kanya. Hindi niya na nababanggit ang pangalan niya. Hindi niya rin, kung tinatanong kung babae sa lalaki, hindi niya na daw alam. Hala! Huwag ka na makikinig sa amin. Pupugutan kita ng hininga niya. Akala mo hindi kita naisahan kanina. Kanina, nilagyan ko lang ng palito lahat ng paapatikaman niya. Hindi mo naisahan dahil alam ko maririnig mo ko. Dahil hawak kita, makakadetek ka sa akin. Hindi mo nautakan kita, di ba? Kanina hindi mo pinapagalaw ang puso niya. Masakit. Yung kamay niya nakaganyan lang. Yung paa niya, hindi matupi masyado, masakit sa balakang. Hindi mo na alam, naisahan kita. Nilagyan ko ng tanda lahat ng bawat kanto. Pagka sa apat na sulok, nilagyan ko ng selyo. Ngayon, malas mo, nadampot kita, kaya yung umpisan kita, ligil-ligil ko lang to. Ha? Yan ang technique kong ginamit, ha? Tinigtikan, taktika mo. Alas! Ubus ng ubos. Marami pa. Mawawin yung bumili ko. Ubos! Huwag ka na babalik dito, ha? Manang, matanda na po kayo. Magbago na po kayo. Ito na lang, huling payo ko sa inyo. Bilang instrumento ng panuspito. Anak din kayo ng Diyos. Alisin mo ang galit at inggit mo sa taong Valdez na apelidong Valdez. Naintindihan mo? Tanggalin mo yan. Maawa ka sa anak at apo mo. Awag sanang sumampang sakit at kamalasan at karma. Sa iyo na lang kasi matanda ka na. Naintindihan mo sinasabi ko? Buhay pa ba asawa mo? Patay na. Buhay na buhay. Anong trabaho ng asawa mo? Wala. Sige. Maawa ka. Naintindihan mo? Tanggalin mong inggit sa pamilya Valdez. Naintindihan mo na sinasabi ko? Manahimik ka na. Meron pa wala na? Sigurado? Nagbabago yung mukha niya. Yung mukha niya nagbabago na. Oo naman. Kanina, pangit. Ngayon, maganda na lola. Gumanda eh. Gumanda na lola mo. Lisa mo! Pipilipitin kita yung pipilipitin. Lahat ng linisin mo yung katawan niya. Nagbago na yung mukha niya. Alas! Bumalik din yung mukha ni Valdez. Umu-okay na yung mukha niya. Huwag mo lang didilatin ang diwa niya. Hindi ka rin naman makakawala, tanda mo. Kahit gamitin mo utak niya at dilatin mo yung mata niya para gisingin mo ang diwa niya, para makatakas ka, huwag mo nang gawin. Naisahan na kita kanina. Nalagyan ko ng 4 na palito ang mga kamay at paa niya. Ito mo sinasabi ko sa iyo. Naisahan kita kanina. Kung ginamitan mo ito ng semi-stroke, gagamitan din kita ng taktikang hindi mo namamalayan. Alas! Galit ka rito. Ay, mga sisilbi na galit mo rito. Mabuti sana kung sinabi mo, nayak to, inaway ako ng pamilya Valdez niyan. Matapang sila. Matapobre sila. Nilalait nila ako, pinagsasabihan nila ako, pinagkikismisan mo. Mismo ako magpapagalit sa kanila. Ibabalance ko lang. Hindi kita kakampiyan, hindi ko rin ito kakampiyan. Pero wala ka naman sinabi. Kung sinabi mo sana na mapagmura sila, nagtatrabaho ako sa kanila,
na hindi nila binibigay yung mga dapat para sa akin sa pinagtatrabaho ko. Kaya nagalit ako, kaya kinulam ko sila. Yun, o pwede. Ilalaban kita ng karapatan mo para sa kanya. Pero wala ka naman, dahil nainggit at nagagalit ka lang sa kanya, wala ka kwenta-kwenta. Itutumbas ko lang, nasa gitna ako. Ngayon, ito ang papagalitan ko, salbahe ka sa ginagawa mo. Buti sana kung nananakit sila. Wala naman pala. Kasi dito, sa paggagamot sa spiritual, hindi lahat ng kinukulam may mga mababait. Meron akong ginamot minsan. Tinanong ko kung bakit mo sinasaktan ang taong ito. Ang sagot ng magkukulam, binayaran man ako ng taong yan. Trabaho ko lang. Alam niyo po yan. Bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Alas! Meron pa. Nakita ko ang taong yan ay nakikiapid at nagnanakaw ng asawa ng may asawa. Totoo yun. Kaya hindi ko rin kinampihan yung babaeng kinukulam. Kasi, alam niyang may asawang isang babae, bakit niya inaagaw to? Kaya walang magawa yung lalaki, yung babae, dahil nasa abroad, kaya pinakulam niya ang kabit ng asawa niya. Kasi sa sobrang gayat ng puso niya. Siyempre, mahal na mahal niya yung tao, ang pinakasalan niya, mahal na mahal niya ang anak niya, sisirain lang ng kapwa niya babae. Kaya ang ginawa ko, sinaktan ko lang. Hindi ko masaktan ang makukulam kasi bayaran lang siya. Kaya pinantay ko lang. Pinagalitan ko ang babae niyo, pero hindi ko na in-upload ang video niya. Kasi, nakakahiya yun sa kapwa babae. Dahil ang nanay ko rin ay babae. Pagbago na mukha ng asawa niyo, naging maganda na si nanay. Alas! Nagbago na mukha niya. Hindi ka tulad kanina. Paputla na hindi mo maintindihan. Lahat yan, marami pa. Hanggang balakang. Hindi ka. Yan ang sinasabi ko. Kaya nagtatanong ako, mabusisi ako magtanong. Wala ka pa ka lang kahit tumabang video natin. Basta kailangan ko makuha lahat ng detalye. Yan talagang totoo sinasabi mo. Wala na, meron pa. Hanggang hinto mo yung kamay niya. Huwag mo pakalaman ang utak niya. Hinto mo yung kamay niya. Hihinto mo, hindi. Hinto mo. Wala na, oh. Hindi ka tulad kanina, oh. Sigaw siya na sigaw. Aray! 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 Oh, kita mo, wala na, oh. O, diba? Wala na. Up and down. Hindi ka tulad kanina, diba? Huwag mo nang ulitin po pumasok sa loob ng katawan niya. Naintindihan mo? Naintindihan mo sinasabi ko? Patawarin ka ng Panginoon Kristo sa ginagawa mo. Pagbibigyan kita bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Ulitin mo pa to. 10 beses ito ibabalik sa pamilya mo para matuto ka lang tumawag sa Diyos at tumingin ng kapatawaran. Papakawalan kita sa araw na ito. Pagbibigyan kita. Sana pagbigyan mo ako bilang instrumento ng Diyos. Hindi para sa akin. Patawarin ka ng Panginoon Kristo sa iyong ginagawang kasalanan. Handa mo. Huwag sanang makuha ng demonyo ang iyong kaluluwa. Konti na lang ang panahon nyo, nanay. 60 plus na kayo. Maraming taong namamatay sa panahon ngayon na hindi mo namamalayan dahil sa sakit na binibigay sa kana. Handa mo. Kakasuhan ka ng COVID na hindi ka mo. Mamamatay ka. Nasusunugin ang kaluluwa mo at ang katawan lupa mo kasama na sa impyerno. At mararanasan mo magtangis na matinding, hindi mo ka nararanasan sa tanan ng buhay mo. Magsisisi ka sa ginawa mo kasalanan sa aking tama. Kaya habang ngayon maaga pa na, humingi ka na ng tawad sa Diyos at sa taong ginawa mo kasalanan, huwag ka magpatuksok sa kana. Dahil ang mga taong nagdarasal sa Panginoon Kristo ay nagdadasal-dasalan lang, hawakan sa tanas ng damo. Ang taong tumatawag sa aking Ama, sila ay pinagpapala ng Panginoon Kristo dahil kasi nahihirapan sila sa buhay nila. Naunawaan mo ba? Sinasabi ko sa inyo, nanay. Naunawaan nyo ba? Iwalay ka na sa katawan niya, papakawalan kita sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Masamang espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito at tahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Binabasbasan kita sa pangalan ni Jesus Kristo, sa pangalan ni Jesus, Amang Nazareno. Lahat ng negatibo spirit dito sa loob ng katawan ng taong ito ay nilulusog ko to sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno. Dilat mo ang iyong mga mata. Sabihin mo, in Jesus' name. Anong pangalan nyo? Anong middle name nyo? Apelido nyo? Valdez. Kanina tinatanong ko ang pangalan nyo. Hindi nyo alam. Nakalimutan na ni nanay ang pangalan niya.
Straight niyo muna. Inhale ko muna sa agad. Inhale muna kayo. Ayan siya. Nasa ano yung Anong beses? basta ano. Sige. Kunti lang ha. Kunti pa. Yung baga makahinga lang yung ulo niya. Tingin kamay niya. Yung kanina yung kamay niyo, ganun lang. Ngayon, nagaganon niya. Yan yung sinasabi ko malagkit, oh. Yung parang lumabas na. Malambot na yung kamay niyo na yun. Tignan natin kung gagalaw na. Hindi na masakit. Straight ang katawan na. Sabay niyo yung kamay niyo sa kabila. Okay, lumalaw na. Hindi na ito masakit. Hindi na, natodo na. Yun, tumunog na. O yan na, na-straight na na, ha? Ayan na, wala na masakit. Tadyak niyo itong paa niyo. Hindi, itadyak niyo, galaw-galaw niyo. Yan, masakit pa. Salamat sa Diyos. Wala na siya sakit. Wala na sakit sa puso mo. Tuktukan nyo, sige dinan nyo, wala na. Gumanda na kayo. Naging beautiful girl na kayo ngayon. Okay na yan, salamat sa Diyos. Pahinga mo na kayo konti.